nagsasabali. Comment nyo man apo no talaga ka dito, apple mango. Ay, naglalaom na. Nagtaraypay ka. Ano, hindi masarap. Sarap. Oh. Sila ko sila mangga. So, tatang malim apakit. Dati kayo nibakit ba ba? Ne, dapay. Tati dalami apa no. Kasi rola kay kutsilyo. Makala kami pikotan mangga. Mga kami ti mangga. Dati nalom natin apaw. Anbi, tika. Ano so dala labit apaw. Oh, sakta so dala. Nagsakdal. Kita sa daridangan. Tanap ako. Sige ako. Nilulo. Okay tayo nga may tagal-alan ni lakay ko tiko timangga. Meriendain mi kano. Kung madalanan. Kalumnan. Kalumna. Ne? Ito mga ako. Naman mo, dun pakita. Ha? Dun Ridangan natin ako. Dapat pwede na date. Ito natin ang mangga na sila apple. Yun na. Sila apple. Sila mangga, ay sila apple. Ay kulay na Hindi kulay na. Madiming Indian nato Madiming Indian. Nadunalanan na may isang sungkitan lang nga dyan. Nagadoa sungkitan. Buti natin lahat to. Buti natin lahat. Ay, naglalaom na. Nagtaraypay ka. Ito ata. Ay, nagtaray. Mabanag ka. Saan? Uy, nagadaw. Yeah, mountain. Ate ngayon na eh. Ay, teka na. Like man. Sa kagalan. Kayam. Sa phone. Yeah. Diba? Nagdakil rin yung kama. Hindi na madali ka. Siyempre, nagdakil ka. Alangan basaid. Check na may isa lang ka. Dapay dalami nga danom. Tutong mati ka mabim. Kaya? Kakatangay pa. Kulit yung mangga na po. Sabali. Nagsasabali. Comment nyo man apo no talaga ka dito, apple mango. Ano talaga sila kulay nato. Hamig nga nipib. Hamig nga Indian. Hamig nga aji marmara ipis na kunada. Nata na Nagbasit. Nag-cute nyo, nalaloom. Tama. Balatan mo. Balatan ko. Yan. Yan, maliit kayo mo. Yeah. Sa may tata. Kaya mo Kanam, hindi masarap. Sarap. Sila ko sila mangga. Sila mangga. Agawin sa may tinapo, tama anak matin. Ako lang. Nagmubak tadi mangga. Laki-laki. Ay, kadras tanda na. Nagagaang kanak ng imas. Kasi kan, hindi mo kita. Kasi, dalog sa mga dita. Ang sa tayo? Kami tayo dari tangan. Pati sweet and sour. Bakas, diop na kami tatada. Diop ni Walit ko ako. Gagawin ka natin ba yun? Balik silang doon di Kalman. Buhay ko yung meta dyan pala yung mga nabis ko ako. Mga TV mga katulad na bunga na hindi ko magwantaan titao na ako. Dati nabalitan hindi ako. May tapat si Sarela. Hindi bilbiling na rin ko na ako. Bilbiling na rin mga mga ako.
Bilbilin na rin yung mga sobra-sobra, no? Mga tagabang na dati mangga, sul-suli sila eh. Nalagay mas ako. May kumadyan ng dry dati eh. Magal, yawad mo? Hindi yung ano, mga tinatapon na mangga. Yung bilbilin na mangga ako. Natin dry mango na kumadyan. Untang kita yung mango juice. Wait, Eh, ano mga kanan, di ba? Tinambak sa ano? Tinambak sa mga... Di paligid lang ata. Ano mga ano, nagmamango shake tayo. Bibilin nyo ah. Kahit gano'ng karami yun. Oo. Pero dami-dami kasi kumabintay. Kuminta din yan, mangga eh. Hindi ako. Ay, mas galing suna na. Umuuri ka stoy. Hindi ako mango. Hindi ako Indian mango. Di ba Indian mango lang yun? Ang doong yung bagos kasi. Ano ito lang yan, Indian ito. Yung Indian mango yan. Yung pahaba, oblong. Yung mataba. So, pinakadate natin ako. Ito yung pinaka-con. Pinaka-date namin. Malapit na naman kasi. Date natin. Ito nga ron. Tas man sa million district ko. Madimi mo. Para sa mga alam pa yan. Alam natin. Ito ang 26, hindi ko alam. Di ba? So, Pumunta rin. Ay, yung Rizal. Pumunta tayo sa Rizal. bakit ah? Di ba ba yan? Tas man tayo. Kaya naman yung 29. Ay, oo ba? Nakipatan nag-isip kami nag Nalipatan na ako, busy rin na buwa. Indibit na ako itong maringgo, tigil din sa. Sorry, play na po na ako maringgo rin. Nakaduma kami. Tado kami. Upat lang na bati na ako. Excited tayo. Pwede. Makaringgo man tingkom. Indibit na lang ako itong maringgo rin. Pulot naman ako itong maringgo rin. Pwede ba? Ha? Sa hangin, no? Talas ko sa likod ako. Parang kung yun nasa likod natin, baka baka. Maka silag. Silag din ako magkira para dapat na. Ano yung ginagawang wolf team? Pwede. Ang ginagawang ano eh. Namoy aliko ako. Banig din. Pang balot dati patupat. So ata. Ano ba yan? Alin din ako ugot na. Mati meriendan. Kerja ako alis sa building ko. Dati gis na. Nakaduwa ako. Ayos medyo nagatong mangga. Magsakit siya natikadok yun. Nagsaraon. Basta kami yung sa tanong. Hindi, parang hindi kami nang bububi. Gusto lang ano. Kung magsarap dyan mo. At iti libre nga merienda ako. Dati ko barbaryo. Hindi kailangan gumastos. Wala niya ayaw. Ang tayan eh. Medyo city kawan, puro ginatang. Oo na. Wala naman talaga. Kaya doon din. Ha? Suga ko. Nagsurrender na. Nagsitisan ko. Isarao. Tapos mali ako kung tunrabing. Yung madyo ulig na na ako ha. Adi Indian no maluman. Basta ulig na. Sila jail aji pinakatingan ako ha. Sila ag-ready ko rin ano ka. Ano yan? Ang shoot ka ng tunrabi eh. Ang shoot ko. Ano yan? Ayun, damsa. Ano? Ano ba? Nalat pa. Dumawat naman. Naluluwa rin. May natin ako. Nabusog ka na. Busog ka Ay, pa. nagmerienda ka na. Nang libre. Nabusog ka pa. Mangga nga lang. Vitamin C yan. Vitamin C ba? Nutrients. Vitamin A. Ayun. Vitamin M. Mangga. Mangga. Vitamin mangga. Vitamin mangga ano. Oo. Ibusang. Ano naluluwa din eh. Kaya nakakawal dyan, napusog kita ako. Nakapag-date mo ni Pakito. Nakapag-banding kami nga ko na. Ano na kanila kay? Lakay ko. Lakay ko na. Nabsog. Nabsog na. Makatdere. Hindi matakbi rin. Nadar ka? Nak. Say ko nga eh. Kuha nga eh. Oh, kapag yan. Madinak makatakderin. Gawat ha. Ang tiyaw. Nagawid ka na pa. Piling ko ito, dali Tu. mo.
Ayan. Ito yung mga ringkor ng asong. Kalit pa natin yan? Ha? Ayan. Okay. Sarap na. Ayan, awit yan. Ayun, nagawit tayo na masug ako.